Iyon, no? Muli tayo nagbabalik mga kagamba, mga kababayan sa ating YouTube channel. Ayun, nakikita niyo si Banat Bay. Yan, kilala niyo yan si Banat Bay. Magaling yan na bilib ako dyan sa tao na yan sa pagkukomentaryo patungkol dyan sa mga nangyayari sa ating lipunan. Ngayon kung si Banat Bay, pa-subscribe na ang kanyang YouTube channel at pa-follow na rin yung kanyang ang kanyang Facebook page yan para mapanood yung buo yung mga ina-upload din niya. At siyempre, tayo rin, huwag kakalimutan na mag-subscribe at mag-like, mag-share din sa ating channel, mga kagamba, sa mga kababayan. Reaksyonan natin tong kay Banat Bay. So, umpisa na natin. Kala nyo si Rimulya lang? Hindi, ito pa. Advance din mag-isip to. Sira kaming dalawa ni SILG kung yun ang pananaw ninyo. Diba? Pinagsasabong kami. Ganito binasag ni PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. ang kanyang katahimikan. Alam mo, PNP Chief Azurin, hindi ho taong bayan na nagpapasabong sa inyo. Eto, sandali ho, hindi ho kami nagsabi niyan. Hindi ho kaming mga vlogger na nagsabi na yung mga tauhan mo, sangkot. Hindi ho kami. Si Secretary Abalos ho nagsabi noon. Yung mga general mo, sangkot. Di ba? Hindi ho kami nagsabi niyan. Sa kami ho ba nagpa-press ko niyan? Para sabihin ninyong pinagsasabong kayo. Hindi. Si Secretary Abalos ho nagsabi noon na yung mga general mo sangkot sa droga. Kaya nga niya pinagre-resign, di ba? At ang sabi niya, may mas mataas pang involved dito. Sino ho yun? Kami ho ba yun? Tapos ngayon, sasabihin ninyong misinformed lang si Abalos. Sino ho nagsasabong? Di ba kayo? Kayo ho ang nag-aaway-away ho. Kayo ho magkakaiba ang statement. Si Abalos, tinasabi niyang guilty na yung mga tauhan ninyo. Di ba? Kayo naman, sinasabi niyo yung sigurado kayong walang cover-up na naganap. At talagang itong mga tao mo malinis. Sino nga yung paniniwalaan namin? Sige nga ho, kayo lumugar sa posisyon namin. Kayo ang lumugar sa posisyon namin mga Pilipino. Kayong dalawa, magkaiba ng statement. Sino paniniwalaan namin? Ha? Siya? Sige nga. Kanino kami maniniwala? Ha? Sa inyo, na sinasabi ninyong yung mga tauhan ninyo ay walang cover-up na ginawa, okay, kay Secretary Abalos, kayo na yung sumagot. Kasi hindi namin kayo maintindihan Alam mo, ganito PNP Chief, maganda siguro mag-download ka ng Viber. Tapos Secretary Abalos, mag-download ka rin ng Viber. Yun. Tapos mag-group chat kayo. Kayo mag-usap. Dinadamay nyo kami. Ito nga, Ginugulo nyo kami. Hindi kayo nag-uusap, tapos magagalit kayo sa tao, sasabihin, ba't kami pinagsasabong? Kayo magkaiba ng statement, anong gagawin namin? Di ba? Tungkol sa mga anomalya kaugnay sa itinuturing na isa sa mga pinakamalalaking drug haul sa bansa. Paliwanag ni Azurin, may mga tao raw na nagbibigay ng maling impormasyon kay Interior Secretary Benhar Abalos. Nauna na kasing sinabi ni Secretary Abalos na nagkaroon umano ng malawakang tangkang cover-up nang maaresto si dating Police Master Sergeant. Sino nagsalita niyan? Si Abalos, di ba? Nagsabi niya may malawakang cover-up na gaganap sa kapulisan. Nanggaling ho ba yan sa media? Nanggaling ho ba yan sa mga vlogger? Nanggaling ho ba sa netizen yan? Hindi ho. Nanggaling ho yan kay Secretary Abalos. Ba't hindi kayo nag-usap? Kasi sisisihin nyo sa misunderstanding kami? Mga taong bayan? Kayo hindi nag-uusap Hindi. Isipin mo na lang ito. Kunwari, nagkaroon ng misunderstanding ang mag-asawa. Diba? Tapos ang sisisihin nila yung kapitbahay. Pinag-aaway nyo kaming asawa ano ka kayo hindi nag-uusap Sabi nung asawa, Jollibee, inuwi mo, McDo. Tapos mag-aaway kayo. Tapos sasabihin nyo, pinag-aaway nyo kami. KFC gusto nyo Di ba? Hindi pwede. Kayo yung nag-usap Ano ba talaga pinag-usapan nyo? Jollibee o McDo? Diba? Hindi ko yung maintindihan Sergeant Rodolfo Mayo sa isang drug operation noong 2022.
Halos 1 toneladang shabu na nagkakahalagang 6.7 billion pesos ang nasabat noon sa Tondo, Maynila. Pero paglilinaw ni Azurin, walang anumang cover-up na nangyari. That there was no attempt to cover up or to exculpate Police Master Sergeant Rodolfo Mayo from his involvement in the illegal drug operation. Dagdag pa ni Azurin, para saan pat bumuo ng grupo na sisiyasat sa kaso kung hindi nila gustong malaman ang katotohanan. Pakiusap naman ni General Azurin kay Secretary Abalos maging mapanuri sa mga nagbibigay sa kanya ng impormasyon. Take a second look on the people. Alam mo, yun ang hindi ko maintindihan eh. Bakit kailangan idaan sa media? Hindi ko ba kayo nag-uusap? Para Bakit hindi sumikat. ko magharap-harap ng presidente? Para- Ay, yung presidente, huwag niyo pala istorbohin. Busy. Busy ho. Huwag niyo istorbo niyo, mama, ha? Ay, ni-istorbo niyo pa. Hindi ko maintindihan. Isipin mo, pareho kayong opisyal ng gobyerno. Isang secretary at isang PNP chief. Hindi nag-uusap. Kailangan niyo pang padaanin sa media na siguraduhin yung nag-i-inform sa inyo, secretary, na tama. Siguraduhin yung hindi kayo nami-misinform. Anak ng weki. Ba kayo pwede mag-text? Yun yung hindi ko mag-gets is, there is something wrong with you. With you, when I say you, between you and Secretary Abalos. Bakit, kung ganyan naman pala, so ibig mo bang sabihin, PNP chief, si Secretary Abalos hindi nagtanong sa inyo? Yun ba sinasabi ninyo? Binabypass kayo ni Secretary Abalos? Parang gano'n ang dating eh. Hindi kayo tinanong. Kaya umepa lang ba si Secretary Abalos? Diretso nyo na. Hindi PNP chief kayo, ayaw nyo diretsuin. Diba? Kala ko ba dapat ang PNP chief pinagsisilbihan ng taong bayan? Correct. Diretsuin nyo po, sir. Diretsuin nyo po kung talagang may problema ho sa ating secretary. Hindi ho yung ganon na I hope the secretary would... Anak ng wait. May LQ kayo? Hindi kayo mag-usap? Iba sa talaga Mag-usap ito kayo, na Secretary Abalos, Galing mo, PNP chief. Ano itong pinagagawa ninyo? Alam nyo, napapahiya dito yung presidente nating nagpapahinga eh. Ay, nagpapahinga. Sorry. Puro Yung pahinga. presidente nating busy. Yun, busy. Sabihin naman eh. Yung presidente nating busy yung napapahiya dito sa ginagawa ninyo, hindi kayo nag-uusap eh. Diba? Ito problema ko. Ito problema natin. Alam mo ko ano? Sira na ho yung mga pangalan na binanggit ni Secretary Abalos. Sinira nyo yung pinaghirapan ng mga general. Yung pala hindi totoo. Kasi ganito eh. Ito sa bandang dulo, sinabi niya na yung isang si Domingo na walang kasalanan. Ibig sabihin, kino-confirm niya. Sa madaling salita, kino-confirm niya na talagang alam ng ating PNP chief yung nangyari doon sa operasyon. Kasi sinabi niyang walang kasalanan eh. Eto, tingnan natin. Who may be feeding him misinformation to cast doubt on the integrity of the PNP organization, which is also under his authority. Let us focus on the real enemy. Wala pang sagot sa Secretary Abalos sa mga pahayag ni General Azurin. Dagdag pa ng PNP chief. Secretary Abalos, huwag na kayo sumagot. Mag-usap na lang kayo. Hindi ako, ito lang Ito is Tama it's ka a dyan, Bay. simple Tama ka dyan. family matter. You are one family in a way because both of you serve under the president. Directly under the president. Tapos kayo nag-aaway-away. Ba't di kayo mag-usap, di ba? Katulad namin magkapatid. Nung high school kami. Nung may crush ako. Sabi sa akin nung kapatid ko, akin yan. Wala na magawa. Akin yan eh. Joke lang. Walang ganun. Hindi ako mahilig sa Gano'n ka, haba ng kapatid ko lang talaga. Yung kapatid ko lang talaga medyo pagka-chick boy. Pero ako, walang ganun. Biro lang ha. Niloloko ko lang kayo ha. Hindi makaaapekto ang issue sa umunoy cover-up kay Mayo sa kanyang pagre-retiro sa April 24. As I hang my police uniform 7 days from now, I hold my head high knowing that I have served the country. Alam mo, medyo naaawa ako dito. PNP chief. Sa totoo lang. Naaawa ako kasi feeling ko, eto lang pakiramdam ko, tinamaan siya eh. Tinamaan siya dun sa presko ni, nadurog si Azurin dito sa Tagal presko na bago ni, nagsalita yan ni Azurin eh. ni Secretary Abalos.
pababa na siya, maayos na yung kanyang record in everything, di ba? Oo, maaring nakulangan tayo sa pagiging matapang ni PNP chief. Pero in fairness naman, pag tinatanong ko ho ito sa mga ibang kakilala natin dyan sa PNP, ang sinasabi nila, matinong tao ho ito si PNP chief Azurin. Matino, yan ang sinasabi nila. Okay? Pero pag tinatanong ko sila, sa tingin nyo ba, kulang yung pagiging matapang niya? Hindi na lang nila sinasagot. Sinasabi nila, basta matino yung tao na yan. Sabi ko nga, so yung pagiging matino niya, few days before siya mag-retire, nawasak dahil sa isang press con. Bakit? Kasi isipin mo, ba? Ano sabi ng sekretary? Isang malawakang kuntsabahan ng mga kapulisan. Di ba? Kasama na yung Mga pinakamataas tauhan mo, niyan. parang pinabayaan. Sabi pa nung isa, sandali lang ho. Sir, inutus lang ako ng PNP chief Inutusan lang ako Ibig sabihin, ano to? May topaking PNP chief natin at inutusan siya na ganun ang gawin? Ay, pinagtanggol niya Kaya nga ako, eto walang biro to Nakuha ni PNP chief Azurin yung, although ang tagal. Pero kahit pa paano, nakakuha niya yung respeto ko dahil pinanindigan niya yung tao niya hanggang dulo. Ito, hanggang dulo sinabi niya, walang problema diyan. Walang yan, maayos na tao yan. Sabi ko, bibihira sa administrasyon natin ng ganyan. Yung presidente nga natin, di pinanindigan yung chief of staff niya. Ay, sorry, di yung chief of staff, yung kanyang executive secretary, hindi niya nga pinanindigan. Diba? And the 228,000 strong PNP well with my integrity Nestor, mukhang hindi niyo naintindihan. Hindi ko si Abalos ang tinututukoy kung matino. Ito ang si PNP chief. and credibility intact. Umaasa naman si Azurin na mabibigyan ng due process ang mga pulis na dawit sa insidente. While I believe some of the officers dragged into the controversy will be able to defend themselves, I hope they will be given their time in the proper fora or be given their day in court. But let the axe fall where it should be. 49 na tauhan ng PNP Drug Enforcement Group ang haharap sa kasong kriminal at administratibo kaugnay ng operasyon. Matapos kasi ang halos kalahating taong pagsisiyasat, ibinunyag ng Special Investigation Task Group ng PNP na ninakaw umano ng mga pulis na kasama sa operasyon ang nasa 42 kilo ng shabu mula sa drug haul. Mahigit 285 million pesos daw ang halaga ng kinupit na shabu. Pabuya raw ito dapat sa isang confidential na informant. Pero paniwala ng namumuno sa investigasyon na si Police Major General Eliseo Cruz, may bahagi pa ng ninakaw na shabu na hindi pa naibabalik sa mga otoridad at ngayoy pinaghahanap pa. Dawit sa mga pinakakasuhan ang Relieved Drug Enforcement Director na si Police Brigadier General Narciso Domingo. Pero naniniwala ang PNP Chief na malinis si Domingo sa issue. Pero Ayan naniniwala daw ang ating PNP chief na malinis si Domingo. Kahit papaano pinagtanggol pa niya. Sa akin medyo na ho yun Medyo pogi point sa akin yun. Kasi hanggang dulo, pwede naman niyang ilaglag na lang kasi magre-retire na siya, di ba? Pero pinanindigan niya kahit papaano. paglilinaw ni Azurin, And I am certain si General Domingo walang involvement niyan sa drugs. Kita nyo? Alam mo, lupit nung ganong statement. Yun ang malupit na statement. Kasi talagang lantarang sinabi ni Secretary Abalos yung pangalan ni Domingo. Tapos ito ngayon sinasabi ng PNP Chief. Sigurado siya, I'm certain na walang kinalaman ito. Diba? Doon pa lang, ano nangyari? Medyo may konting problema. Naku po. Hindi ho siya tainted dyan. But sabi nga ni General Cruz is he has to answer also. sabi naman ni Domingo, sa Senado na lang siya magpapaliwanag. Nagbabalita mula sa frontline. Ito dapat ang talagang imbestigahan, hindi yung kay Digamo na nasa PI na. Di ba? Ito sana ang tsaka halatang namumulitika lang yung iba dun halatang politika, it's more on politics na lang yung nangyayari dyan sa Digamo case na yun. Kung talagang gusto natin ma-resolve yan at malaman ang talagang killer niyan, ituloy na natin sa korte para magkaalaman na. Kasuhan na lahat. Kasi alam mo doon, ako, kahit pa paano, may respeto pa ako sa korte natin dahil doon talaga mabubusisi yung mga ebidensyang pinipresenta.
Di ba? Hindi ho ito pwedeng moro-morong kwentuhan lang, maritesan lang. Eh. Alam mo naman tong kalaban nito ni Tebes, eh, kung ano-anong binubulatlat na issue. Eh. Hindi natin na alam kung ano na ba issue talaga eh. So, dito, malalaman. Kasi diyan malalaman yung masasabi ng abogado na irrelevant yan. Anong kinalaman niya sa kaso. 'Di ba? Doon makikita talaga. Mabubusisi ng totoo. Pero ito, malaking bagay ho itong sa Senado, madala ho itong sa PNP. Itong gulo sa PNP. Na magkaalaman, sino ho ba talaga ang sabit dyan? Okay.